Guys. Bakit ang laagan? Patungan, baby. Snack na. Karang bulan kape. Terus mo? Wala akong patungan. Oh, meron tayong viewer. Ayusin na natin. Hindi ko naayos yung camera kasi. Ay! Ba ako na akong patungan ba? Ano sana halaba baga? Hi po. Work today. Ayan o. Nabuyong bang ipag- Ay, wala akong sound. Tama ba dito? Wait lang guys. Ay. Eto. Nalito na. Hello po. Marciana. Hello po sa mga viewers natin. Ngayon na lang ulit ako nakapag-live. Wait lang po. Nagkuha pa si Aba ng patungan. Ayan o. Pwede na yan. Hindi man against. Okay na. Si Bunso guys kasama ako kasama. Ay, nasa siya ina. Uy, sa ako niya. Nubos na. Wala. Sa ina. Guys. Hello po, Joel. Joel, hello sa 10 viewers natin. Okay ba? Malinaw naman ng yung camera. Guys, mag-snack po tayo. Good morning, Sir Joel. Kumusta ang Saturday niyo? Tama, Sabado ngayon, di ba? Kuya Jessie, hello po. Anika, tara dito, dali, live tayo. Tawagin mo si Tita Ina. Ay, kukunin ko yan na coke mo. Tara. Kuya Rico, good morning po. Good morning. Blessed Sunday, ay Sunday. Friday ngayon? Bernes sabi. Biyernes? Yeah. Ay, Sabado pala. Wow, Sabado. Dahil Saturday po. Sa ibang bansa, Friday ng hapon. Dumig ka lang. Hello po Kuya Elmer. Elmer. Ano yan? Hindi ka ang bigpig. Uy, pagkaumkaw naman ano. Puk mo. Dito ka, Bunso. Maglagay kayo ng hot sauce. Bunso, dito ka. Oh. Wait lang, guys. Bunso, dito ka. Dito, Ina. Dito ka, bebe. Call ka kay Tita M. Joel Harina. Sabado na kita kauli. Hello. Hello. Say hi. Say hi to them. Hi. Mahal, tapos yan. Hindi mo nagbungkala. Vampira si Tita M. Vampira. Kukunin ni Tita M yung dugo mo. Ginagadaw nga sa bangyo. Nani ka nata. Basali. Iligamak, ilagan. Hello sa 16 viewers natin. Hello. Sabi mo, hello po mga viewers. So guys, ano lang, wala pa akong hilamos. Hoy guys, naligo na ako ha. Ito kasi yung pinalit ko. Madami kasi kami nitong black. Kasi mostly yung ginagamit ni Bunso. Black na double liner. Isus! Bawal ka nito, bawal. Joke. Lockdown mo daw tayo, baka mawala. Kuya Rico, Kuya Rico, Yan, ay daw, ano Bunso, na sabi yan? ni Kuya Rico. Batiin mo si Kuya Rico. Hi daw. Bagong ligo si Ina. Hi, Jerome Bernardo. Tito Jerome, sabihin mo, Tito Jerome. Hi. Sabihin mo kay Tito Jerome, hi. Ay, nasupog na. Kasabanggi. Sige mo ang apod. Sabihin mo, hi, Tito Jerome. Hi ulit. Hi daan. Oh, rice.
Rice. Hi dito, Jerome. Sabihin mo hi. Rice. Oh, rice da, rice. Ay, di mo. Oh, bila na lang bago. Bila na lang bago. Magsabi ka muna. Hi, Tito Jerome. Ay, di na mabakal. Bili ka. Okay. Pamangkin ko po, Kuya Edwin. Dito ka, dito ka. Anak ng ate ko. Buyag-buyag. Ano to? Ba't may nakalak? I mean, para siyang bag. Pagbangi. Pagbangi, maribog. Buyag-buyag ang bebelaan. Nadigdi ka lang. O, di mo tigbati si Kuya Rico. Batiin mo daw si Kuya Rico. Sabihin mo, hi Kuya Rico. Hello sa 23 viewers natin. Rice. Rice, rice, rice. Aga ko laon ang tulak mo, baby ko. Daughter. Mother like son. So yan guys, may patrabaho po ngayon. Kuya DHQ TV, hello po. May patrabaho ngayon pero hindi na po muna ako nag-video kasi nag-export ako ng video. Pangalawang export ko na ngayon. Tapos hindi siya nagsisave sa gallery. Kaya ang ginawa ko, nag-delete ako ng mga old videos. Kasi na full storage na ako. Hello sa 28 viewers natin. Kuya Frankie Coles, hello po. Tawa Ching Ching. Manuel Kamamo. Hi, good morning po. Hi, si Ina ba? Sa Ina! Nasain da? Dai, apo da. Dai pagparabasa. Magandang morning sa inyong lahat. Wala po akong pasok pag Sabado. Tsaka Linggo. Dito sa Florida, Biyernes ng gabi. Akala ko Biyernes ng hapon. Gabi pala. So, yun. Pajakit mo si Ma'am Marciana, Noguera, kapitbayan ni Queen Oli. Asan po si Ma'am Marciana? Dennis Ordones, hello po. Asan po si Ma'am Marciana? Ito pala. Hello po sa kanya. Okay na po. Kuya Bruce, hello po. Kumusta ka na po, Kuya Bruce? Parang ang haba po ng bakasyon nyo. Yung bahay namin. Ito po yung bahay namin. Ongoing po yung pagpapatrabaho. Yan. Ito ba? So, yan. Sabi ko nga sa vlog, yung... Uy guys, panoorin nyo yung video ko. Hindi nyo man pinapanood. Yung pinimil ko kagabi. Kasi guys, before yun mag-10, ay alas 9 ba? Before mag-alas 9, sinet ko yun na premiere. Tapos, nag-brown out. Ang tagal dumating, mag-iisang oras. Kaya hindi ako nakaabot sa premiere ko. Ako pa yung nawala sa premiere ko. Kuya Macval, hello po. May bagyo ba dyan? Amihan daw po, Kuya Frankie. Amihan. Kuya Edwin, punta kayo dito, bili ko ngayon beach. Saan yan, Kuya Edwin, Alea? Apo, Kuya Bruce.
Si Kusina Girl, oo. Palagi nag-notif yung mga videos niya sa akin. Opo, Kuya Frankie, hindi pa naman sa malapit, pero parang konti na lang. Maulan lang kagabi, ngayon may araw na. Dito sa amin, bagyo, pero wala nang bagyo lumabas na. Oo, di ba taga Benguet ka po, Bagyo? Kuya Adventures. Igwapan ka lang. Kagabi dito sa amin hindi man naulan, pero nung Thursday, sobrang lakas. Shaina! Ano ito duwa? Daig ko bakalan, ha? Alin? Ano daw? Ali, ala. Gaba na ito? Ha? Natagal gaba na ito? Hindi. So yan guys, baha kasi yung kwarto ko. Baha. Pa! Mana? Hindi daw ka mo ina. Mga kapatid ng duwa. Nagdudulag mo ano? Mana? Totoo naman, aday ko lugod bakalan sandal. Dahil, Mana? jogging pants da ito. Ano ba kalong ka? Aday ko bakalan, aday ko lugod bayadan si mama mo. Jogging pants da ang pula. Ano dito? Tita Emma na. Jogging pants. Na ano pa ako? Uy, ano ka? Kuya Joel, pwede batiin mo ako dito sa aming lugar Palangka sa Batangas. So, hello po Kuya Joel from Palangka sa Batangas. So yan, kamusta po ang weather dyan? Ingat-ingat po tayong lahat. Tara dito ka dito. Di na love ni Tita M. Mati ka Tita M. Siya na! Di ka na nahiling kang viewers. Ayan. Ayan ang mga... Buyag. Buyag. Isus! Maligo na kita, bebe. Yeah. Maligo na. Iyo po. Yeah. Iyo po. Iba. Oh, maligo na. Ara. Opo, Kuya Makbal. Magaling yan si Bunso mag-TikTok. Bunso, di ka mag-iling sa inda. Shaina. Dad. Bigyan mo si Tita. Putar naman, Ana. Bunso. Ayan daw, hinahanap ka nila. Si Bunso, dalaga na. Ito na pa yung bago naming Bunso. Hindi na si Shaina. Good morning po, Kuya Manolo. Nadadaanan ba ang Santo Domingo papuntang Sorsogon? Hindi po. Si ate pala guys, tumutulong siya maghalo, magsako ng buhangin, tsaka yung, bato. Ewan ko sa kanya, bakit kaya? No, hi daw Bunso, sabi ni Kuya Frankie. Oh, hi, mag-hi ka. Mag-hi ka, bagong ligo ka, tapos garo ka, warang gana. Yeah. Mag-hi ka. Hi, Kuya Frankie daw. Hi, Kuya Frankie. Malaki ka na daw, Anika, sabi ni Kuya Rico. Sabihin mo, hi po, Kuya Rico. Sabi mo, hi. Hi, sabi mo, hi. Hi, Nani Gaski.
Kanawa. Ano ito eh? Oh my God, Kuya Bruce, ingat po. Sana all nasa Boracay. Hello, beautiful Kathleen, Kuya Bernaldo. Hello po. Cute mo daw, Anika, oh. Sabi ni Kuya Rico. Sabi mo, hi, Kuya Rico. Tabi-tabi. Chubby. Sabi ni Kuya Rico, hi daw. Cute mo daw. Cute daw, ikaw sabi ni Kuya Rico. Ang kamag-uli nga, nagka-ano ka, kagapos ano. Lapak. Lapak. Ayun ta. Ayun ta. Itong mother. Ay, hello ka sa 43 viewers natin. Sabi mo, ay, huwag yan masugat ka na. Magabata. Mabagaton. Magabaton. Kuya Mino. Sabihin mo, Kuya Mino, hello po. Maglagay mo dyan. Kuya Mino, hello po. Maligo na kita mamaya. Yeah. Opo. Opo. Iyo po. Hello daw, baby. O, sabi ni Kuya Manuel. Hello daw, baby. Hello. Sabihin mo din hello. Hello daw, hello. Sus, nang gasbat na kayo ni. Sus, gabat. Dae, mainit. Gusto mo mag-itom? Ano mo? Sabihin mo, kumusta po? Pag na yan, balat yan, balat. Kukunin ni Tita M yung dugo mo. Gusto mo kunin ni Tita M? Ha? Oh? Sinong maganda? Mama mo o si Tita M? Ita. Si mama mo? Pangit. Pangiton daw yung mama niya. Mag-hi ka sa viewers natin. Hello po. Alingahot. Oh, baby, ano daw kinakain mo? Tinatanong ka ni Kuya Manuel, ano daw kinakain mo? Ano tigkakaon mo? ano mo na yan? Ubas. Grapes. Grapes po. Sabihin mo, ano to? Oh, sabihin mo, grapes po. Ba't yun red rock? Ano yun, kuya? Huwag ka na yun. Hindi ko pagkaunong sa dulo, sumila pa. Diba mo? Wala. Mag-tiktok ka daabon to. Si Papa nagluluto po siya ng sinigang na baboy. Nagluluto po si Papa ng sinigang na baboy. Ayun sila. Ayan po guys yung tinatrabaho. Kahapon po, nabuhusan na yung beam. Tapos ngayon, tinanggal na yung ano yung mga kukulamber. Hello, baby Anika. Kapag nagtanim ka ng palay at namuha, sigurado, Anika. Yeah. Ano? Anika. Anika. Para salita ng Albay at Sorsogon. Yung iba po, pero may iba na hindi. Kasi yung bahay sa kanila, yung harong, balay. Makadto kayo sa balay. Magtanim ka daw na palay at Makadto. Oo. Kasi guys, tumira nga kami dati sa Sorsogon. Kaya parang may alam akong konting word. Diba?
Ano pa ba? Mga word. Mag-hi kayo sa kanila. Pag namo nga yung pala, siguraduhin, kainin si Anika. Yan, Anika. Tanim ka daw ng palay. Ay, tingin ka doon sa kanila, oh. Grapes yung tatanimin ni Anika. Hindi palay. Yan, Anika. Grapes. Grapes. Wise. Sabihin mo, wise. Sino daw po Mang Kanor? Sige po. Okay na po, Mang Kanor. Try niyo po ulit mag-comments, Kuya DHQ, tsaka Mang Kanor. Meron na kayong ano, moderator. Moderator. Sino pa may gusto? Ay, char. Mag-tiktok ka na daw, bunso. Tiktok ka daw. Hindi naman si TikTok mo natin. Ikaw, Anika, nagtitiktok ka? Ayoko sa bago. Marunong ka mag-tiktok? Sayaw ka nga, sayaw. Hi, Kuya June Afim. Ay, bebe, kuha na tapos yung cellphone ko. Tumaano ako ma-upload. Ako na. Ako na. Umagantay, guys, magpipremiere. Saan? Cellphone mo? Hindi mo abot. Saan? Yung sa taas. O, ito na, okay, Tita Ina. Hindi ka. Okay na po dito. Tigil na rin ang ulan. Kayo din ingat palagi. Opo, Kuya Joel Harina. Hala! Ba't mo? Digbak Ina! Ito. Saan? Ba't ayaw? Malulubot na naman. Nainis na ako sa cellphone na to. Madali ang malubat? Hindi. Sabi mo maluma. Ika nila. Nika. Sakon. Sino? Sakon. Minalon mo. Ayan. Kita mo yan. Kita yan. Wala talaga, Bi. Sana nasa gallery na. Yes, nasa gallery na siya, guys. Adu. Adu. Kimi nagkalayla. Oh, mag-tiktok ka, Bibi. Marunong ka? Kanina pa dapat to. Mag-tiktok ikaw? Upload field pala kasi to kanina. Ako na mag-tiktok. Abo, nata. Nata po. Baby na pasok na ikaw. Ako na mag-tiktok. Vlog mo yung mga alaga mong baby or duck kung paano palakihin. Maganda rin siyang content. Wala na po kaming ano. Pero saka na po kapag natapos na yung bahay, saka na kami maglalagay dito ng mga kulungan tapos mag-alaga ng hayop. Hindi ko pa madinig si Bunso magsalita. Oh, Bunso, di ka pa na daw. Magtaram ka lang daw, ano? Hindi ka pala. Daw, ano? Ano, TikTok na. TikTok ito mamaya. Iyo. Opo. Oh, Bunso. Hindi ka pa daw nadinig mag-ano. Dito ka nga, dito ka nga. Ay! Wag dyan. Tara dito. Bunso, dito ka na. Wala ka lang. Kuya Ed,
Rosel, hello po. Bonso, magsalita ka daw muna. Sa susunod niyan, ikaw na mag-aano dyan, magsasalita sa camera. Ayaw mo magsalita sa camera. Ito. Similat ka, Naila. Mag-aagawan kayo, be, ha? Magbasa kayo nga ng comment. Hindi ko na basa ko na. Hindi mo tigitawa? Oh. Alingahot. Gabat ka. Atu. Mimilag ka, Naila. May ano ka na, Tad? May uban. Bunso, magsalita ka na. Makuliton ang akin na ini. Oh, hindi ka daw kay Tita Ina, tabi. Yan, kay Tita Ina. Sirbe daw. Grabe. Lingahot. Atu. Guys, magpe-premiere po ako ng 12. Laging may pinapapak si baby kaya ubos na ang ngipin. Baby, lagi ka daw may kinakain kaya naubos na yung ngipin mo. Totoo yan, guys. Totoo yan. Guys, mga 12. Oo, mga 12. Ngayon, 12 nun, magpe-premiere po ako. Sabangan nyo, guys. Baby, mag-ano ka daw, magsalita ka daw. Ayun sila, guys, sila ba nagpupok. Ayun. Pero malaman ko lang taong ka na po. Ako 20 na po. Magna-19 pa lang po ako. This September. Guys, huwag yung kalimutan yung birthday ko. September 21. Ngayong paparating na buwan. August, September. Good morning po, Kuya Rod. Good morning po. Mag-hi ka kila Kuya Rod. Kuya Rod, hello po. Ayun na. Sabihin mo, Kuya Rod, hello po. Jam CJ family. Hello po. Say hi. Say cheese. Baby, mag-hi ka daw nga. Gusto ko nang maligo. Maligo tayo, baby, mamaya. Apo. Ano saan? Doppelganger. Doppelganger. Yung ano, parang ginagaya ka, ganun. Meron, parang dalawa kayo. Para ano yan? Fake news yan. Ano? Madumi! Ikaw, ha? Dito ka na. Mag-iyan na. Oh, baby, ang ganda mo daw, sabi ni Kuya Alexander. Happy birthday po, Kuya Joel. Happy birthday. Wish you all the best. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Ang kuha kong yun. Advance pala, so 26 pa pala.
Hindi, matalo na. Kabanderang layo sa lupo. So, labor nindo, dahil nag-iiro. So, yan guys, si ate maghahalo na naman ng semento. Tubukan ko na. Ah! Balik mo dyan, madumi yan. Anika! Akin na. Punasan mo kayo mo. Magugas nga doon ng kamay. Hello po Kuya Don David. Ano po? Doon kay mama, tubig. Doon kay mama. Ay, nadigdig ka na. Bagain na. Okay lang po Kuya Don. Okay lang po kami dito. Gagawa sila ng ano. Ano na po dyan ba? Overhang. Yung, di ba yung ano, ang ganda ng buhok ko no. Wala pa yung suklay. Nalagay sila ng, Dito ako pa nakasukray. opo, day pa. Hello, Dabon. So, nagpapara cellphone. Bako man ang tunay. Man lang. Ano? Sige na. Kumahalo na. Ay, bawal mag-cellphone. Pinagbabawal ni Tita M. Pinagbabawal ni Tita M mag-cellphone. Aray! Ano, nagtitanog pa? Nagtitanog pa, oh. Ma'am? Alin mo? Alin mo? Madig di bibi. Kuha akong durin. Very bad na. Tara na. Siya batiin mo sila, mga viewers natin, Kuya Don. Mako, apakang durin. Tingnan yung kuko ni Bunso. Oh, Yeah! kung gaano kahaba yan, oh. Oh. Sa akin nga, ang dumi-dumi. Mati ng kuko ko. Mas wala kang nga, kaya siya na makulungan. Kulugon? Mata mo kulugon. Okay. Yung pagduton. Ano yun? Ang dami. Ano ba talagang kayan? Talaga. Eh, sa ano nga plastic? Mga tita, Ay, talent! Ang ganda ng talent. Pakita mo sa kanila yung talent mo. Dali. Sige na. May prize yan pag napakita yung talent niya. Sige na, tingnan natin kung pasado sa kanila. Patingnan mo. Dali. Paano yan? Ay, hindi tayo bibili ng sandal. Arkain nga. Sige, man nila nakita isa pa. O, dali. Ganun. Dito, oh. Dito, oh. Paano yung talent mo? Ano, paano yun? Mag-aaral ko, tayo ka na. Tapos, sa kanya guys, di ba sa atin straight? Ganyan. O, digdi ko, digdi. Ganyan. Di Yeah. man, oh, sa'yo, bali. Bali yung kamay niya. Para kang si Maymay nung na ganon, yung kamay na bali. Mako man nagbali. Bali. Mako man ako bali. Tanga. Ano? Ano sinabi mo? Bunso, putulin mo. Yan ko. Pangit yung tingnan. Ala, bunso. Ala. Ay. Ala. Ala ka, bunso. Pag nagugas yan ng plato, maano niya kasi ang kuko ko din guys, manipis. Kapag may gagawin lang ako or makaano lang yung kuko ko, napuputol. Kuya Joel, sino po kami? Ay, si Bunso, ako. Sa akin po, ayos lang. Ewan ko kay Bunso, kumusta daw pag-aaral mo, Bunso? Ayos ka lang sa high school. Nakamask yan palagi. Sabi ko, wag kang ganyan. Ibubuli ka ng mga estudyante kapag nakamask ka. Dito ka nga. Ay, bibe, meron na akong Shih Tzu na dog.
Si Luna. Kaso baby pa siya. Ake para. Agip pa. Pag eto nagdakula na maano ito, naralabaw ng balahibo. Anika, gusto mo ka to? Nana. Shih Tzu. Shitsuki. Shitsuki. Seketsu. Seikun. Seisu. Seirei. Mitsuwa. Tigdi kayo doon na. Ako ni anak ko. Ano po? Indulin. Dai na. Ay, very bad na. Para pag ano ko. O bunso, kung pwede daw maging kuya mo siya. Sabihin mo, Kuya Joel, hello po. Tukawa na ba ko dun, ma? Hindi ka kitain na magtukaw. Mana. Ay, di kita mabakal sandal talaga. Ni anak. Indulin, ma. Di ko nabayadan si mama mo. Ayan. Wala akong karda si mama mo. Wala ko. Wala ka pang bakal ki ano. Ang Ki gusto. bunay, ki hotdog. Ay, guwang. Piso. Piso man lang. Ay, wow. Yun lang. O di ito, hindi man makabakal ki hotdog. Yan, nasaan na? Ang layo mo, bunso. Magrani ka daw ina. Pag ako kaya nakarani sa kami, nagaro ko dakulaon. Ikaw ang magrani. Parang itong nanay. Ako? Uy, ano? Magaro na. Sasala ka na. Dadarosay ka na naman ah. Anika. Sisang pangit. Tita M. Iya? Si Mama Tan. Ay, very good. Si Mama Ten. May pasok ka ngayon sa school, Bicolad. Wala po. Wala yata si Kenneth. Shout out sa'yo dyan. Opo. Si Kuya Kenneth baka busy po. Kaya, Kuya Don. Chat. Ginawa ng... Tara, Anika. kuya, taya. Akong tayaan. Guys, meron pa akong premiere na 12 noon. Okay, so ang ganda ng buko kasi hindi siya nasusuklay. Ay, hindi. Ano na siya? Pangit na siya. Mahaba lang. Sinigulig din siya. O, tingnan nyo kung magpayat ako o mataba. Diba, sakto lang. Dito ka. Sinigulig pa ako. Nagusang si Taba. Yak! Sinigulig ni mga ate. Ibalik mo yan. Sarap yung putin. Mataba yung dito. Yun lang, yung prob. Wow! Anika, dito ka, oh. Taya. Mulang nga taya. Tigdi ka na, Anika, ma-star. Iyo. Tari ka na duman mauli. Ano makaroon na ulit? Nata man. Kasi, Nata di ka duman mauli. pwede mo na siya. Ala, ala. Dahil mo pag-aliw na nung aliw. Sinigulig. Natabo mo na duman mag-uli. What? Ha? Ba? Ha? Basta nga na. Nata, basta. Abo mo na mailing si papa mo. Papa mo din. Ito na may tumaaling. Abo mo na kay papa mo. Ito na ako. Nata, abo mo kay papa mo. Para sige pang iwan. Iwal ka. Noon. Ha? Kasi noon. Sige, iwal ka. Iyo. Bayan mo na si papa mo din na di. Yeah. Very good. Yay. Tigdi ka na lang kay Tita M. Mamaya may premiere ka, nood ko mga 12 ba? Tanghalian. Ay! Opo, Kuya Don. 12 noon po. Ang gwapang putya. Pitsa? Anong pitsa? Ah, pitsa. Pitsa 1, pitsa 2. Hi, Ray Rose. Kamusta po? Ayos lang po kami. Kayo po. Kamusta? Ano? Anika, pitsa 1, pitsa 2? Anong pitsa gusto mo? Anong pagkakain nyo? Ano yan? Pizza. Pizza. Pizza 1, pizza 2.
O Paling bunso. daw, paling daw. Ay, bawal mag-cellphone. Anong pahiling? Ikaw ha? Tiga-anuan mo na naman ako. Nali ko ba kasi argatunta. Tato. Sino? Natato. Sinong matato? Arga itong... Tara. Magagilito ako. Nakita ko na naman ang kamukha ng mga anak ko. Kamukha ba? Sinong kamukha, Kuya Ray Rose? Si Bunso? So yan guys, ang pinapagawa natin bahay. Magbubuhos yan dyan sa sa may overhang. Po? Opo, maliligo tayo mamaya. Ayun na. Anika, ang cute mo daw. Anong masasabi mo? Ang cute mo daw. Totoo ba? Iya. Ay, ayo po. Ay, wag yan. Ano ini ang anak? Hindi ko alam. Ipit. Ipit. Ribbon. Ribbon pa ini. Ribbon. O, di ka na kay Tita M. Alat. Maju din ako. Bibong baby. Kaninong anak yan, BG? Sa ate ko po. Dito po. O, tingnan nyo, magkamuka. Magkamuka yan. Pagkakit ng Julen. Thank you po, Kuya Joel. Maganda daw kami. Char, si Bunso lang. Si, Ate Shayna pangit. Ay, pangit siya, Tita Shayna. Bakit? Joke. Jam CJ Family Official. Hello, hello. Ay, ma. Lalo pa. May sipon ako. Masipon pa. Oy, tanghali na kay. Alas 11. Karaw na kami. Kuya pa si... Kuya yan. Ito, Guys, yan. uploading pa siya. Oh. Guys, panoorin nyo yung vlog ko. Yung kagabing in-upload ko, hindi nyo pinapanood. Kaya binibless mapagmahal sa pamilya. Thank you po, Kuya Nilo. Family first. Family-oriented tayo eh. Char. Ako yung akong Julen. Second year po, Kuya Joel. Akong Julen na. Opo, very good. Akin na. Bigyan mo si Tita M. Maglalaro si Tita M. Pahingi ako isa. Isa lang. Tama na. Hindi kayo mabasag yung tiles. Oh. Ganyan, marunong ka niyan. Ganyan, marunong ka. Saluhin mo. Bakit? Para na ako. Yeah! Sa Buria, si Kuya Noli, Kuya Puloy. Nasa Buria sila? Hindi na time. Amo? Bala ko pa sana pumunta ng Kamsi. Pero hindi pa kasi ako nagsasabi. Long weekend kasi kami. Pero parang hindi na ata matutuloy. Ay, sarap. Tada! Tan tan! Tan, Mag-arag ka kain niya. yung jolly ganon. Jalan-jalan. Yan. Ay! Ang sarap. Ang salo. Sarap pa. Ay! Kunin mo, dali! Kunin mo! Ano ba no? Ayan. Paano na ta? Brown out? Walang tubig sa labas. 91 na siya, guys. Ilang nga, na mawaray. Nata. Magic. Oh, magic. Sarap pa. Ang galing mo. Ano Opo, ka? BG kahapon sila dumating dun. Ganun po ba? Payaan na. Ito. Pairam ako. Hanapin mo to. Hanapin mo to, Asa siya? Yeah. Ha? Ano? Dito ka. Ano yung sa likodan? Wala man sa likod ko.
Ha? Isa lang. Bawal dalawa. Isa lang. Baling daw. Isa lang. Walang ko daw. Anong wala? O yan, inon mo. Uy, gordet, nakatigdadaya. Alam niya, guys. Namambil. Alam niya yung mga daya sa mga... Madayo kami namambil. Madayo saan? Saan ka magdadayo? Sa school? Bakit? Anong gagawin mo? So yun guys, si Anika, di ba nasa isla sila? Nasa isla, tapos syempre may school sila doon. Tapos, kasi magaling kasi si Anika magsulat. Tapos malinis yung sulat niya. Kaya idadayo daw sila sa sentro ng Bakakay. Sa, ewan ko kung saan na eskwelahan. Sige po. Ilan na bara? Wala. Dahil tigdadaya mo ako. Alam niya yung daya. Di ba kasi minsan pag naglalaro tayo ng ganito, tinatago sa likod. Pero wala naman talagang laman. Kasi kahit anong piliin, wala. Ganyan. Kahit anong piliin niya. Alam niya, hindi wala pa siyang inaan. Sabi ko, pumili ka sa niya, nasa likod mo. Magaling to eh. Naturuan. Kuya Jose, Denagi, hello po. Ani ka, pabili ka sa tita mo swimming pool. Para bili daw tayo swimming pool, sabi ni Kuya Jesse. Hingian mo muna si Kuya Jesse ng pambili. Sabihin mo Kuya Jesse, pambili po. Pamili po. Hindi ko may isang nga. Ay, ano? Madumi, bawal sa bibig, Kuya Ruel. Hello po. Shower out sa inyo. Ako 1 year na lang po, tapos ka na. Okay. Congrats po Kuya Joel Halina. Hindi ka daw. Yaon. Tadan. Ikaw, sino nagturo sa'yo nun? Si papa mo? Tinuturuan ka ng ano? Ano? Yulen? Ano? Hi, gandang umaga. Hindi kong kuha. Magandang umaga po, Arca sa Buena. Ricardo Veros. Si Tita, maraming pera. Sabihin mo kay Kuya Jesse. Kuya Jesse, wala pong pera si Tita M. Sabihin mo, kasi bibigyan ka daw niya ng pambili daw ng swimming pool. Ayaw mo ng swimming pool. Sabihin mo, wala pong pera si Tita M. Ano yun? Ay, huwag nga sa bibig kasi... Bago ka sa bago. Ang ngipon mo. Naluwas. Naluwas yung ngipon mo. Dali. Ay, honey ka. Sabihin mo, Kuya Jessie, wala pong pera si Tita M. Dali, luwasan na si ngipon mo. Walang ngipon. Si mama mo ang walang ngipin. Kayo na. Wala. Si mama mo ang walang ngipin. Ikaw din, wala ka ng ngipin. Luwasan na. Hindi man siya naluluwas. Baka nanaginip ka man lang. Sabihin mo nga kay Kuya Jessie, walang pera si Tita M, ikaw daw magbigay. Sabihin mo. Anika, ayaw mo ng swimming pool. Gusto, di ba? Yung pinapalubo baga bibi ko ng pool. Yung bilog, tapos papalubuin. Tapos lalagyan ng tubig. Ayaw mo nun. Yung kali gusto kami nakatalig ka sa bago. Swimming pool. Nilulubo. Ang gayon. Nasaray ni mami niya. Natali. Hello, Kuya Wency. Opo, cute ka daw, bibe. Sabi ni Tito Wency. Sabihin mo, hello po. Ba't walang boses? Sabi mo, hi po. Hi po. Ay, wag. Ay, mag-edit na ako, guys. Ano na to? Ito, Premiere ito, mamaya. Tanong mo nga ate mo kung kilala niya mga barameda. TikTok.
Ate, kung may bitbit ka ng mga barameda, dubad, meron daw. So, yan. Bitchayda. So, guys, ayun na pala sila. Nag-asintada. Tama ba, asintada? Nag-aasintada na, guys, si Papa, si Yan. May sipod ako. Wait lang. So, yan, guys. May sipon kasi tayo. Premiere akong 12 noon. Ako naman ako matukaw. Mag-edit muna ako, guys. I mean, ng thumbnail. Tatakot sa ngayon. Tatakot? Bakit para kang Espanyol magsalita? Hoy, bebe, para ka daw Espanyol daw magsalita. Si Badet Barameda. Si Badet. Sino? Baka mambaka ako paret. Si paret kawalat. Si Badet, yung kapatid ni Nona. Yun po ba? Si Nona or Siga. Nona or Siga. Badet Barameda. Amo? Ang Juliana kahit ni Baret. Ano baga? Kuya Wensi. Ang pangalan kahit ni Baret. Badet. Ang pangalan niya Baret baga ito. Ano nga niiling kontan kahapon? Baret. Kali ka dito ka. Grabe yung buho ko. Ay! Para siya. Kitan! Ampang. Kitan! Kuwatong Julian! Abo. Sarang dua. Isa na lang. Ano nga yun? Ano nga ito title ko? Nga, pahinga muna. Kuha ko si Julian. Pamalo. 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 Ay, kuha na. Tita si Julian. Kuha na, tita si Julian. Ano po? O, Bunso. Hi daw, sabi ni Kuya Wen si Bunso. Kuya Benjamin. Pwede pa shout out man po sa family Lopez dyan sa Bulacan. Bulacan Sur. From Chris Lopez. Salamat, idol. Shower out po sa kanila. Lopez family. From Bulacan Sur. May bola pala sa Kamsur. May bola. Yung ball, pang basketball. Char lang. O, joke lang. Meron sa amin mga taga-Rapu-Rapu, mga Barameda. Sa Rapu-Rapu, malayo yun doon. Kasi, eto yung isla nila ate. Sa kabilang isla, yun yung Rapu-Rapu. Hindi kami nagkaintindihan sa design ng bahay. Ginanig ka. Sunit. Tumba. Ay, nabakal. Sorry, kasi pambago. Ayun eh, pwede na. Wait lang guys, nag-edit po ako. Sige lang, mag-comment kayo guys. Tamaan mag ako. Natamaan ka.
ka kaya. Anika, very bad. Hindi bula ang bigkas, medyo bagsak ng kaunti. Bula. Bula. Okay. Ay. Bula. Kuha na ito. Saan ka po, idol, sa Bicol? Albay po. Albay po, mga kuya. Hindi nagdadagdag ang ano ko, ang revenue ko. Hindi nyo kasi pinapanood, guys, yung mga video ko, kaya hindi nagdadagdagan yung revenue ko. Oh. Ayan, may ta. Alin po? Ay, karaw kanta. Karaw kanta. Di kaya. Ay, boy. Kaya ito. Alas, dyan di ako. Po. Saksakon. Wait lang, guys. Saksakin ko muna daw si Ma. Ay, walang kuryente? Wala, Ma? Aw, kala ko brown out kasi mawalan tayo ng wifi. Ang mga barameda. Taga-rapo-rapo. Kuan ba ganun? Arayo po, kanamo. Oh, ano? Kuya Benji Fernando Low po. Di mo alam yung gano'n sa Nabula, Kamsol? Hindi po. Ang alam ko, Bulan, Sorsogon. Kuya Kenoy TV, hello po Kuya Kenoy. Kamusta po? Kamusta po? Guys, may premiere akong vlog. Divya. Okay na. Divya sa kuya. Wait lang guys. Thank you po Kuya Benjamin. Okay na. Nate. Ay, wala pang hane. Guys, okay. Ay, oh my God. Oh my God. Wait lang. Di na yun ma-edit. Di na yun ma-edit. Eto guys, okay po. Ayan. Mabigat ha. Okay guys, pili na kayo. Isa-isa lang. Oh! Ay, tama na! Guys, naglilinis po kasi sa kwarto ko. Sige na. Dahil mo man. Ito gagaramit ka kuya. Ay, sayang na. Mahal yan. Binigan mo. Oh, nandito pa yung buhok ni Bunso, oh. Ay, yung buhok ni Bunso. Ito, buhok ni Bunso, guys. Tanggalin na muna mo ito. Uy! Tatalig yan, ikaraan. Binigan. Guys, yung buhok ni Bunso. Bula meaning in Bicol word is bamboo. Ano po narinig siya? Oh, Kuya Kenoy, okay lang po kami dito. Kayo po. Nada ka? Goods naman po. Malapit lang po kami sa Pili at Bao na pagitnaan po yung lugar namin. Narinig ko na Bao? Bao? Ang babaga kaya ang buhok natin sana. Guys, yung ano ni book ni Ina. Pag nag-ponytail ka, pwede siya pag extension. Ganyan. Ay, nawal na tanggal. Alagaan nyo to. Maganda to. Mas maganda pa tong buhok kaysa sa buhok ko. Mag-ponytail ka daw, Ina. Tapos straighten sa buhok mo. Magkuha kang ano. Punyo-puyos. Kumuha kang sukray. Guys, try natin to kay Bunso. Hindi niya pa to nagagamit. Binili ko yan dati kasi pag may ano-ano ganyan, pwede niya magamit.
Oh. Guys, si Papa nag-ano siya na... Ano yun? Bakit? Lagayan siya ng... Dalanig ka. Uy, ko siyang bako. Bala ka. Ito na. Bakit? Hindi man kita, lab. O, si Bunso, lagyan mo. Si Bunso muna, sunod ikaw. Opo. So, ayan, guys. Lagay na. Hindi, kakamansok ka yan. Uy. Ay, kaba. Alam ka muna bangus mo ta. Ano, alam ka. Ano, sabihin mo bang siya niya? Kabay lang. Hindi na magbang sa masunod, ha? Kulot ang buhok mo, ina. Kulot? Iyo ba, kulot ba? Kulot ka, curly. Sorry. Curly. Sabi mo nga ni ka, curly. Kylie. Ang, grabe, may ibubo ng buhok niya. Ang kapal ng buhok niya, guys. Ganito din yung buhok ko dati. Alikan! Makapal. Ano nga ako kang naman? Sabi ko! Dahil pa na tayo. Parang kinaon. Baka din ang libot. Barod. Kumaon na, mangudto na ni. So yun, guys. Try natin. Ano na ko? Ano, gano'n ka siga-siga, ah? Ano ka? Kumbakan. Di ka kaisa na yung magpuyo. Kung ka magpuyo. Ay, sorry. Magkiling ka daw muna, oh. Ay, nawalat. Oh, sige, wait lang. Sige, lugod. Sige. Oh, palig na muna. Oh, maganda nga. Pag nakaputos, malapit na matapos yung bahay niyo, idol. Opo. Sabi ka na, sabi ko sa'yo mo nang... So, yun, guys. Try na natin. Nagtakla na so ano ini. Nagkakaroon na naman si Inday. Gaon eh. So yan guys, wait lang. Nagkanta na naman si Inday. So yan guys. O diba? Sheesh! Pag ganda dito ka nga. Tayo ka. Tayo. Oh, gayon. Bagay. Upo. Then na ano. Hindi mo appreciate. Upo na lang. Tapos magtaginig. O bagay yun. Oh. Ang taba ko. Cellphone natin siya na. Dae. Bawal. Ayun guys, oh. Ganyan lang muna. Ang cute nabagay yun. Dahil pagali, ayun na. Alam mo, pag mag-extension ka pag Klase. Di ba natutok ka nga? ako makagsay mo. Basta na natin siya na. Ay, ito masyado dito na. Okay na muna yun. Oh. Pero ka, sheesh! Ganun natin siya. Muda bako ka na, bako lang pandok magari. Ano dahil, lingon na, no? Sa buk niya kabuga, kung ang pandok, gano'n na siya. Ano yung ilingon? Kamukha mo rin si Bunso Idol pag nagdalaga na siya parang sa Rex Copy. Opo, Kuya Benjamin. Kasi sa ibang bahagi lang ng Bicol, pero pag pangkalatan ay Kawayan. Magayon na nga. Kawayan. Eka, ano man sa imo? Ha? Ayaw mo? Bakit? Ano ka may cellphone? Ay, yung ano ko pala. Ano? Wala. Wala. Ano ka naman natin siya no? Parang... Saglit lang guys. Oo guys, alam ko mataba ako.
Mataba si Tita M, di ba? Si mama na mataba. Si mama niya daw yung mataba. Ano ini? Matisok drinks. Doon ka. Ano yung Tagalog kang nagkudkud, nagkayod? Oh, si Colette. Si Nicolette yan, si Nicolette. Nicolette, sinong Nicolette? Dito ka nga kay, ano, bagay sa ibuin na. Kaya nun ka. Garo kasi ano, si Rumi. Ang tayo lang mo. Sige, magaling sa inyo. Pwede po ko na maibugulan. Ano eh. Yung sa nakabagag, di ba mo kaya ibugulan pa. Uy, ay, ay, ay. Ako na dyan. Ako na dyan. Uy, di ka magpagawa. Di ka magpagawa. Ako na. Saglit, guys. Doon na tapos ko. Gusto ko nang maligo. Tabangan pa ka nga na eh. Yeah, ko nga na. Ano ko madya ito dyan? Ikatig-init ang kamot mo yun? Wala ka mo. Ha? Dahil ikatig-init mo ang kamot mo yun? Di ba ka na yan? Kang? Kamot mo. Iyumon. Ano yun na makano? Magpulit, tigipat. Mino, totoo ka naman mag Ate Shayna, Marika! Marika, Ate Shayna! Okay na. Ah, si Ate Shayna! Ah, si Ate Shayna! Guys, panoorin nyo to ha. Ay, laban. Ito, set as premiere. Ano ngayon? 23. 12. Oh! Ano ito? Ano ito? Yan na ba? Okay na, guys. Okay na siya. Ang pusa. Yung salita nyo po, idol, naiintindihan ko. Pero yung salita po namin sa Bicol, katulad din po ng salitang Bicol ni Kuya Noli. Rinconada po. Yung salita ni Kuya Noli, rinconada. Pero hindi na siya marunong mag-rinconada. Kasi matagal na daw. Kasi pinatry namin siya ni Ate Anggi dati na magsalita siya ng rinconada. Parang wala na yun sa nature niya. Kasi Tagalog na si Kuya Noli, diba? Tas mas sanay na siya sa Tagalog. Tas yung ibang word ng rinconada, hindi niya na alam. Or na hindi niya na masaud. Hindi niya na mataram. Diba, Kuya Benjamin? Guys. Uniform, uniform. Nandun na isa. Dito pa. Ako na. Oh, tulkulan ako. Not-set ko na po siya, guys. Hintayin na lang po natin mag-12 noon. Pag mag-end na din po ako ng live kapag nag-12 noon. Pag malapit na mag-12 noon. Bakit naman po ako matagal na ako dito sa Maynila? Marunong ako magsalita ng Bicol. Bicol. Oh, nagbibicol naman si Kuya Noli ah. Pero minsan nga lang. Pero yung rinconada daw, sabi niya, limot niya na. Ganun. Depende, kahit nga si mama, matagal na dito. 20 plus years na dito si mama sa Bicol. Pero, na marunong pa din siya marunong pa din siya Bisaya, mag-Ilongga. Pero, may mga word na, parang mahirap na alalanin, parang ganyan, mahirap nang bigkasin, hindi niya na maalala, ganun. Tulad gina Vince TV, salita nila Bisacol na. Si Mama Bisacol. Ako ba gaman? Minsan. Ang libok. Anong ang libok? Ang ribok? Ang libok. Ang ingay.
Sa amin, ano yung ang libok? Naramdaman ka? Ikaw ang kamot ba din? Paano ang gibuan? Paano ang gibuan? Lalabagi raw. Mabakal ka malati siya na. Paano na ilan siya balik na? Pagkain na ka mo, makaraon na sila. Kakain na sila guys ng tanghalian. Pero magstay lang kayo dito sa akin. Guys, i-like nyo po yung live natin. Magtamsak na po kayo guys. Maingay. Oo, ba't libok? Sa amin, maribok. Oo, maingay. Ay, si Bunso. O, diba? Mas presko. Kasi nakalugay ka. Ako kasi guys, mamaya pa kasi di pa ako naligo. Di pa nasukla yung buhok ko. Para siyang tansi. Yun ah. Saka na tayo guys magpapaayos. Unahin muna natin yung bahay. Ay, Shaina. Tita, baga yan. Angelo, hello po. Ang init na ng cellphone ko. To, si ate siya ng Asan yung... pangit. Ah, bibi, ang pangarap na. Asan yung ano? Pangarap Hindi ko makita. Anansi niya. Dancer. Ha? Dancer. Sino mag-dancer? Ha? China. Tita. Tita. China. Tita. China. Plata din dun kita. Di man. Pangarap ko Eto. maging paypap. Buwan tita. Sabi ni Ina, pangarap ko maging P-pop. Gusto niya daw maging Philippine pop. Ika. Tama ba? Di ba ga? Tama. Iba din sa amin sa Bicol. Mga magayo, mga nanay sa likir. Umingay or tumahimik. Ang sa dalaga pa. Umingay. Mga nanay sa likir. Umingay. Sa amin po, umingay. Maingay. Kilala. Ano na kan magaling sa likir? Yung tumahimik. Magpunto. Ito. Ito. Buwan may kilala. Ay, alam mo yung ano? Kanta, sige daw. Ito. Ito. Gimera kalaya. Ito. Ikaw nga, sige nga. I-tiktok mo nga. Tama, diba yun? Ikaw, Ako, kisan tol. Saan? Sa inyo na kisan tol. Eh, makasupugod na. Nagbahal lang kita kahapon naman. Tinagad na. Mabakal mo na kita. Magpapa ka na, magpapa na. Ito. Ito. May tanong pa rin naman. Gimela kalayla. Tuturururut. Tuturururut. Ito. Ito. Gimela kalayla. Sipigyan ng taita. Sipigyan ng taita. Apo. Usura na. Mawala ko ito. Oo, yan po. Pumundo. Tumahimik. Parang tumigil ka. Ganyan. Ako man tumigal. Ikaw, tumigil ka. Maingay ka. Maribukon ka. Okay. Hi po, James Cano. Eh, Po. nagabot ang gigil ko na. Ha? Nagabot. Ano nagubot? Nagabot talo na. Ano? Nagta. Hindi, nagbata. Yak! May anghit si Ina. Ang tarangan mo. Ang bango, sinigang. Ba? Matalinong bata yan pag nag-aral na yan si baby. Matalino man talaga yan guys. Mabilis yan matuto. Kumbaga fast learner siya. Grade 7 ka tayo. Malinis yung sulat. Ah! Ganyan. Malindokon. Grade 7 ka. Alam mo, ang limang 5S. 5S sa ano? TLE. Suntong clean. At mga Dae. nakaram ko. Ano? Seri. Searching. Seisu. Ay, Seitun. Sunod. Orderliness. Oh. Seisu. Cleanliness. Seiketsu. Ano daw? Yeah, Paborito ni Rika ang adobo kapag may tira kang kaunti. Tanungin mo siya, Rika. May kaunti pang adobo, masimot ka. Sera, de. Oo. Ito. Adobo, kaya siya si Adobo Girl. Kilala mo ba si Hana Dalaga? Opo, Kuya Tab. Napanood ko man dati yung mga vlog niya po. Yung mga content niya. Hindi ka na mau. Uy, maganda yun si Ate Hana kasi hindi pa kami nagmi-meet. Soon, sana ma-meet ko din si Ate Hana. Si Ira, matalino yan, B-boy. Si Ira? Sino si Ira? Hoy! Tita, mapigan ako na siya.
Maligo kita mamaya. Iya. Iyo po. Iyo po. Peace. Di mo man love si Tita Eb. Maling ka naman. Ano ka ba? Malayo. Malayo. Saan nga siya? Alam ko, ano din. Yung part kila ate Anggi, hindi ba? Ano po, shoutout naman po sa kasama ko dito sa Batasan, si Ismael Paldo. Mamaya. Sige po. Mamaya. Shower out po, Ismael Paldo. Grabe naman po yung... Pang-iwan. Paldo mamaya. Ano ba yan? Si Ismael Paldo mamaya. Kilera. Bakit? Sana all Paldo. Ako. Hindi. Ikan kidila. Baka siya papaldo. May sir na siya na ng siomay. Yeah. Wow! Congrats to her po. Ano ka? Punan ka daw. Meron ng business. Baga na. Yan talaga yung pinakamagandang investment, no? Business. Sahod niya po kasi mamaya, Sabado ngayon. Ayaw nga, no? Yung mga sasahod dyan, bikini men. Ay! Sasahuran pala natin tong mga trabahador. Sige na kapag papasok na kasi ako sa work. Ingat po Kuya Kenoy. Kaso may premiere po sana akong 12. Pero okay lang po yan. Ingat po. Kuya, si Pika, git ko. Ikaw. Ikaw ka na mga tanak. Magkain na kayo. May maluto doon sa may ano. Kilera. Sa laog. Ato. Sa kaldero. Sigurado ka po Kuya James? Sure ka po? Si Anika. Lingon mo si Anika. Lingon mo si Anika. Uy, sigurado yun Kuya James. Baka hindi. Masimot ka sa rinconada, parang salbahe ka. Ha? Sa rinconada, salbahe ka. Sa amin, masimot ka. Parang sisimutin mo yung ano. Tira, ganun. Okay lang mamaya. Pagdating, papanarin ko. Opo Kuya Kenoy. Thank you po. Oy Kuya James. Confirm niyo po. Pang merienda ba yan, Kuya James? Ito. Si Anika. Ito. Winnie may kilera. Si Anika. Aray ka si Anika. Ito. Ikaw na. Ito. Kimilag ka, Laila. Bago ka na. Bago ka na. Natabo mong karne. 8 a.m. pala. Kauna ka muna. Saan? Kauna ka muna. Saan, Kuya Benji? Ito. Dito, Nes. Kauna ka. Tiyo. Sa amin po, ang masimot bad words po yun, pagmumura. Amo? Karanyan ka. Saan pong lugar mo, Kuya Benjamin? Happy mo, idol. Thank you po, Kuya James. Hintayin ko po, Kuya James. Amo man agad. Saan lugar po yan, Kuya Benjamin? Sa ibang lugar pala ang masimot da, bad word, garutig pang muda da. So, masimot ka. Ang samuya naman, sa Negros, siputon mo. Ang ano, sumasimot. Oo, siputon mo. Siputon mo. Pero guys, yung minimin namin, yung magsisimutin yung mo. Yung amuyin. O, iba man yun. Magsisimot ka ng kunya kanin. Parang wala na siyang konti Yung na lang. simot Simuton na lang, ganun. Santa Elena, Bulak. Kamali. Sa Bula. Camarines Sul. Anika. Okay po. Uy, si Anika naman. Mano da siya? Saudi. Sa Saudi. Nasa Saudi ka po pala, Kuya Benji, no? Kalimutan ko. Ay, nasa Saudi ka ba, Kuya Benji? Kasya ba sa'yo 5 months? May na naman talaga. Kaya alam ko naman na eme tayo ni Kuya James, eh. Magpapatawa ka na naman, Kuya James, eh. Atsu. Ah? Timin nagkanayla. So yun guys, kakain na po sila. Ayan. Kain na bunso. O yun si bunso. Kain na. Kaan. Tita.
time ka na ate Shayna. Ikakao naman. Kana ka. Nagkao na ako, di pa nagkao. Sige po, Kuya Rico. Ingat po. Ingat po. Sa amin ito yung masimot ay naubos. Oo nga din sa amin. Yung parang naubos na kayo, magsisimot ka. Jeddah. Nasa Jeddah si Kuya Benji. Wala man kay yelo. Ano? Kuya James, seryoso po ba? Wala man kami. Hindi naman ako naniniwala sa 500k. Mabakal. Tingnan natin yung Abot Gcash Kuya ko. Mununo. May darating dito guys, piso. Tingnan natin. So guys, kumakain sila. Kilo kaya ano? Ito. Wala man. Wala man dumating. Si Seto. A2. Kantayin mo nga, Anika. Ano yun? Tumina babaga na ng puti ano? Si Sai. Malinigon. Si Sai. Anika! Si Kinchana. Dali, si Kinchana. Kuya Ruben, hello po. Si Bunso po, nag-ano po ng pagkain niya. Ayun, oh. Ayun. Kumuha ng pagkain niya, Kuya Ruben. Pabalik po yun dito. Patis na may suwa. Masarap yun sa sabaw. Sige naman. Kuya Ruben, kumusta po? Kumusta po ang buhay-buhay? Mari na nga inig. Eto. Short. Shot Siargao po. Shower out. Okay. Saldino, hello po. Shower out from Siargao. Ano po FB mo? Nakadiak ako. Musta na yun? Okay lang po, Kuya Ruben. At dito si Bunso. Patakay na muna dyan sa ina. Ano, magtuko ka kay Anika. Yan guys, kakain si Bunso. Ayun. Nilagay ko sa kanya, Kuya Ruben, yung extension na buhok ko. Ito yung buhok niya talaga. Ito yung extension. Ang sabot mo, ano pa kami? Okay. Kaya nga po sa rin ko na doon salita, marami po kayong hindi maintindihan ng mga words. Opo, iba talaga yung rinconada. Pero pwede yung mga salita nyo, naiintindihan po namin. Kasi yung sa amin basic lang, mostly lagi siyang nagagamit. Pero yung rinconada hindi. Sana minsan masali ka sa susunod na pa-challenge ni Idol Japper. Oo, Kuya Manolo. Sana nga po. Yan ate. Mama ni Iray. Si Iray. Iray ang tawag mo kay Anika. Ay, wow! Ganda mo na daw, Bunso. Ayan o, ayan. Diba? Ang cute. Kain ka lang, ina. Yung paborito mga okra. Bakit ako nakuna mga okra? Siyempre, kukulang pa. Normal sumon. Wala parang ko. Yan po, Kuya Ruben. Kuya Ruben, may premiere po ako. 12 noon. 30 minutes pa po. Ang dumi ng kuko ko. Bangat lang. Ay guys, kain po. Nakalimutan ko. Kain po guys. Anong sa mga taga Pilipinas? Anong nyo? Anong lunch nyo po? Pati sa mga nasa ibang bansa, anong ulam nyo? Paano makita yung napeke? Lechon? Bit naman na yun. Si Kuya James talaga. Eme ako. Hindi mo magparito naman. Ka na. Ano daw? Anong ay sura nyo po paayat? Naintindihan ko yan. Anong ulam nyo pahingi daw? Di ba, Kuya Benjamin? Alam ko yan.
Yun nga, nag-pop up now yung premiere. Opo, Kuya Ruben. Kaya may tita. Ano? Anong ulam nyo? Kasi anong isura? Ano na tita? Magic. O, di ba? Kuya, isa ba, Kuya Benjamin? Mag-ano ka pa? Ay, wag mag-cellphone. Wag. Isa pa, Kuya Benjamin. Dito ko na tinitingnan yung comment. Nahirapan kasi ako magdungi-dungi na naman dyan. Buka pa ka na? Basog ako. Basog. Ang kinaon mo ta, basog ka. Tita, rigop ka na ka. Ay, diligog ka na. Tabe. Busog ka? Tita, rigop na ka na. Sige, tabi. Tupal. Tupa? Tarayin mo na ako. Uda po ika eskwela. Ano? Wala po ikaw school ngayon. Uy, ay! Uda. Ang uda, wara. Kasi may mga lugar na ang uda, ibig sabihin yan, meron. Ang yun si Ani kapag Tanggalin mo. Uda. Sa Isang tanganin ka. Kabsor sa inyo, ano, uda, wala. Sa ibang lugar, ang uda, meron. Sinito na Kamukha mo pala si Nancy ng Momoland Idol. Okay po. ikot. Sa Tagalog po, wala ka pong pasok ngayon. O, di ba? Tama ako. Ano nga yung ano sa inyo, yung meron? Uda, tsaka yung meron. Ito. Well, remember. Ano nga yun, kuya? Pwede. Nakalimutan ko. Palagi ko yun yung Ito. sinabi ni... Ito. Ah, tupa. Grabe naman po yun, Kuya Benji. Seryoso, tupa? Well, make a lala. Ito. Karaw. Kain po. Karaw tita. Hindi mo kaya. Kuya, ah? Kaya matawang. Kuya. Bumaliin tita. Agko. Agko, tsaka uda. Ma. Ito. Ito. When. Agko, uda. Agko, meron. Uda. Wala. Mahal ba ang kilo kang pili na tilad? Ma, Oy, ginchana. Nakulaw na ika. mahal ba ang kilo kang pili na Ayun, tilad? ano ba na ika? 700. Ginchana, dati mapayaton Pili ka. na. Medyo hindi ka sumama sa bures. Hindi po, Kuya Ruben. Kinsa na ginsa. Ano matusmag? Dahil pa kayo matusmag. Matusmag. Grabe kayo. Pinapahirapan niyo ako. Ginchana. Ginsa na. Bakulaw na ika. Sabi na to mo yan. Aren. Ginsa na. Mataba na si Ginchana. Ginchana. Ginsa na. Ginchana. Kuya Ruben, hindi po ako sumama. Ay, nangagat ka naman. Tuudong ka na mangagat. Dahil magkagat. Si Anika guys, kaya wala nang ngipin. Mahilig kasing kumagat. Nangangagat ng kalaro. So yan guys, mag-end na po tayo ng live. Pero guys, panoorin nyo yung premiere ko kasi kakain muna ako tapos sunod premiere na. Thank you po. Kuya Ben, shout out po. Kuya Kenoy TV, Kuya Benjamin, Kuya James Cano, Kuya Benji, yun nga, Kuya Jessie. Ang galing pala ni Bunso sumayaw. Kita ako sa po Kuya Ruben. Tapos magsalitang pabalbal na Bicol na matulog. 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 So, ayan. Shoutout sa inyo kay Jessie, Kuya JJ Bundok, Saldino, Kuya Rico,
Ayan, thank you so much po sa Kuya Tab, sa panonood Kuya Wency, Kuya Angelo, Kuya John Paipa, Kuya Joel Harina, Kati mo mukha una. Kuya, Makam ka? oo, Kuya DHQ, hello po. Kuya Ruel Juliano, hello. Ayan, Arca Sabuena, Ricardo Beros, Jose Denagar, Kuya Don David, Jam CJ family, and so on. So ayan guys, thank you so much sa panunod. Magbigay ako baon ni Benso. Kuya man kasi, hindi ko man alam. Ano ba talaga? Pero may ano ka na po ng Gcash ko. Kuya James, seryoso po ba talaga? Parang ang sige, hintayin ko po kung totoo. Bunso, bigyan ka daw ni Kuya James ng baon, pero hindi ko pa sure kung legit. Meron po Kuya Wency. Si Dantolan. Kuya James. Sagot. Bakit? Ganito. Masarap yun yung ano, gulay na santol. Sabi bong kang. Ayun eh. Bako karne. Bangot mo sa amin to. Yun guys, bye-bye na po. Love you all. Kain muna ako. Gutom na ako. Bye.